Magandang adlaw kaniyong tanan. Ako day si Alex and welcome back to my channel. So today, ipapakita ko sa inyo yung simple makeup look na ginagawa ko every time I film. So let's get into the video. So, to start off, ginagawa ko muna yung hair ko. Minsan, straight lang, or minsan, kinukulot ko siya. So, using this, plancha, kung tawagin, is flat iron. So, nabili ko to siya from Watsons. Ito siya. Maganda tong plancha na to kasi meron siyang parang on and off button. May on and off button siya, then may pampataas ng parang siyang volume, kumbaga. So, pwede mo siyang i-heat up or i-heat down. So, using this, ginagamit ko lang is yung pinakamababang heat, which is the 155. So, isa-section ko muna yung hair ko into two. So, using this, inuuna ko yung nasa likod. Kumukuha ako ng pinakamaliit na, na group of hair. Then, una, is-straight ko lang. And then, iniikot-ikot ko lang siya, guys, para mag-heat up. Tcharan! So, ito yung wave na gusto kong i-achieve. So, gagawin ko to sa lahat ng hair ko. So, ito na yung nagawa kong kulot, guys. Simple lang siya. So, gagawin ko naman to sa dito. So, same lang siya, guys, kung paano ko ginawa yung nasa left hair ko. So, last two na lang, guys. So, madali lang naman mag-curl ng hair using the flat iron. Pero, kung prefer nyo yung gamitin yung curling rod or yung parang baton siya, guys, okay lang naman. Pero mas prefer ko tong gamitin kasi mas namamadalian akong mag-curl using the flat iron. Siya. So lastly, ito. Kina-curl ko na siya, guys, then iniipit ko, then yan. Parang iniikot-ikot ko lang yung curling, itong flattening iron. Okay. Oy. So, this one. So, after na makulot ko na yung hair ko, I'm just gonna prep my face with the Witch Hazel Aloe Vera Formula, yung rose petal. So, nabibili naman ito sa Watson and I think nakalimutan ko yung store but nabili ko doon for 600 pesos for 355 ml. So, yan. So,
So, kumuha lang ako ng cotton and gina-shake ko lang siya. So, sinasali ko na lang din yung neck ko, guys. Then, after is nagpa-foundation ako. And yung gamit kong foundation is this Dream Satin Skin by Maybelline. B2 yung shade ko, guys. So, ito yun siya. Dream Satin B2. So, sinishake ko muna yung formula kasi pag ganito mga liquid foundation, guys, yung oil niya is parang nagsiset sa taas. So, dapat i-shake mo siya para yung formula is nako-combine. So, mas maganda kung i-shake mo siya. So, ito yun siya, guys. Okay. Ganito yung color niya. So, hindi na ako gumagamit ng mga brush or foam para mag-apply. So, ginagamit ko lang yung hands ko. So, yan. Okay na okay sa akin itong foundation na to, guys, kasi matte siya. And yung skin ko kasi is very oily. So, Dream Satin yung binili ko. So, as you can see, marami akong mga pimples. Pero ang iba nito is nag-heal naman. Then, ang iba is parang pa-sprout pa lang. So, yun. Pwede mo na din hindi siya iset ng powder, pero if gusto mo, pwede mo din siyang iset. So, kung ako naman, isiset ko na lang siya with the, isiset ko siya ng, wait, ano bang meron dito? So, meron ako from Nichido, itong Final Powder Creamy Glow. So, ito siya. So, meron ko ganitong malaking brush. Pwede siyang for powder brush. So, kukuha ka lang ng kaunti. Okay. Then, tap-tap ng excess. After is, ilalagay mo siya sa face mo. Para mag-set lang naman. After na maglagay ko ng powder is yung eyebrows ko. So, yung ginagamit kong eyebrows ngayon is my favorite for the moment is so, I have this Better Than Basic Careline Best Brow Liner. This one. So, I'm in the shade of taupe. I guess taupe itong nabili ko. So, ang nakakaganda nito, guys, is may sarili na siyang spoolie. May spoolie na siya and natitwist yung product niya, guys. So, yan. So, matagal-tagal ko na din itong ginagamit. Ito yung ginagamit ko sa brows ko. So, gagawin ko muna yung brows ko, guys, and I'll be back. So, guys, I'm back. After nito, is naglalagay ako ng Nichido na eyebrow set. So, clear gel lang siya para mag-stay in place yung mga eyebrows niyo. So, para siyang mascara sa eyebrows. Para hindi siya gagalaw. And then, dito din. After is, nagkukontour lang ako ng konti. Konti lang naman. So, I'm using this EB Advance na blush duo. So, meron na siyang kasamang contour and blush at the same time.
So, ito yung contour. Then, ito yung blush. Then, it's the shade of Baked Pink. So, may kasama na din siyang brush, guys. And mirror. Then, kumukuha lang ako ng contour. Then, tap-tap. Nilalagay ko lang siya dito sa cheekbone. Cheekbone. Wala naman cheekbone. So, parang arte-arte lang. Para pumayat konti yung mukha nila. So, yan. Dito din, sa jawline nyo, para mag-create siya ng parang shadow effect na maliit yung jawline nyo. So, mawawala yung double chin. Then, after ng contour, guys, is maglalagay tayo ng blush. So, ito pa rin ang gagamitin natin kasama nung blush duo. So, lalagay natin siya dito sa cheeks. Ayan. Then, sa kabila. Okay lang ba? Parang naramihan ko yata. So, okay na yan, guys. Blend, blend, blend nyo lang para hindi halata na I think it's 200 plus. 200 plus yung ganitong duo. EB Advance. Kung ayaw yung gumamit ng powder, pwede din kayong gumamit ng liquid, na lip tint para gamitin yung blush. So, after na contour and blush, let's go to the eyelashes. So, gumagamit lang ako ng where is it? So, ito pala yung makeup kit ko, guys. Hinahanap ko saan na yung pang curl ng ito. Okay. So, I have this from Nichido, yung pang curl ng lashes. So, nasa 150 lang yata ito. So, i-curl ko muna yung eyelashes ko. Then, after, dito naman. So, after na ma-curl yung lashes, guys, is this is my favorite from Detail Makeover, the lash line, waterproof, lengthening, and volumizing na mascara. So, ito siya. Okay ito siya, guys, kasi nalilengthen niya yung eyelashes ko, by the same time, navo-volumize niya. So, ganito yung itsura ng wand niya, guys. Just a normal na mascara lang naman. Yan. So, kinukuha ko yung excess, guys, para hindi masyadong makapal sa, sa eyelash. So, yun. Sa ends lang naman, nilalagyan ko. Then, binabrush ko siya pataas. Ang maganda dito, guys, is liquid siya. Liquid and waterproof. Liquid naman talaga. Oh, no. Okay. So, waterproof siya, guys. So, kahit magpawis kayo, so hindi siya madali matanggal. So, yan na, guys. So, minsan, bumababa siya. Then, after niyong mag-dry, guys, is, kinu-curl ko siya ulit ng eyelash curler. So, after nito, guys, is, maglalagay ako ng lipstick. But, for today, gagamit na lang ako ng lip tint from the Face Shop. So, matagal na to siya sa akin, guys. I think last year pa to, hindi pa siya nauubos. So, ito yung watery tint
ng Face Shop. It's the shade from Cherry Red. So, ito siya. So, isa-swatch ko siya, guys, para makita nyo. So, ito siya. Ganito yung color niya, guys. Cherry Red. So, ang style ko naman is sa inner lips ko lang siya nilalagay and pinakalat ko lang siya sa outer part ng lips ko. So, yan. So, guys, this is the final look. So guys, if gusto nyo pa ng ganitong video, just comment down below for any suggestions, for any makeup ideas. So just comment down below and I'll give it a try. For questions, comment down below or PM me in my Facebook, joanalexismasaga Contreras. So doon na nagtatapos yung mala tutorial, hindi namang mala tutorial na video natin, guys.